Taong 1987, Makato, Aklan. Itong mga panahong ito, kasalukuyan pa rin sa Makato nakatira sila Mama Initay. Hindi pa ganap na singiw noon si Primo, gawa ng medyo may kalakasan pa ang kanyang ina na si Mama Initay. Nananatiling disipulo pa noon si Primo at umaalalay sa kanyang ina sa lahat ng oras. Kapag merong trabaho si Mama Initay, ay si Primo na ang gumagawa ng lahat ng gawaing bahay. Kapag wala namang trabaho si Mama Initay, ay sabay silang pumupunta nito sa merkado upang mamili ng kanilang mga pangangailangan. Isang araw, merong pinuntahan itong si Mama Initay at si Primo. Hapon na sila umalis sa kanilang bahay, gawa ng masyadong maulan noong umaga. Ayon kay Primo, natutungo sila noon sa isang kaibigan ni Mama Initay na isa ring mampabarang. Hindi ito singiw bagkusay, isa lamang ordinaryong mampabarang. Nang malaman ito ni Primo, ay agad naman siyang naghanda ng kanyang mga dadalhing gamit. Primo, bilisan mo na dyan at baka abutin tayo ng gabi sa pag-uwi. Paalala ni Mama Initay. Oho nay, nandyan na ho. Sigaw naman ni Primo. Kaya nahuli si Primong lumabas ng kanilang bahay sa kadahilanang naghanap pa ito ng sisidla ng kanilang gasera at hayop na maaari nilang makuha sa kanilang pupuntahan. Nang makalabas na si Primo ng kanilang tahanan, agad naman niyang itinarangka ang kanilang bahay at tuluyan din itong nilisan. Di naman gaanong nakaramdam si Primo ng layo ng kanilang nilakad, gawa ng nagmamadali ang mga ito na makarating sa kaibigan ni Mama Initay. Pagdating nila sa bahay ng kaibigan ni Mama Initay, ay nadatna nilang nakabukas ang entradang pinto ng bahay nito. Elnora! Nandyan ka ba? Bungad na wika ni Mama Initay. Matapos nitong makapagsalita, ay biglang bumungad sa harapan ni Mama Initay ang kanyang kaibigan. Lubog na lubog ang mga mata nito at tila ba wala itong naging maayos na tulog sa bawat gabing dumaraan. Elnora, anong nangyari sa'yo? Tanong ni Mama Initay. Buti na padalaw ka, Nitay. Salamat naman at naalala mo ko. Nadakip ako ng albularyo, kaya hindi ako maaaring matulog. Ilang linggo na akong nakikipaglaban sa albularyo na halos ikabaliw ko na. Nitay, tulungan mo ko. Ayoko pagmamatay. Pagmamakaawa ni Elnora. Nang marinig ito ni Mama Initay, ay hindi na muna niya piniling sumagot. Agad niyang tiningnan ang mga mata nito upang malaman ang iba pang dinaramdam ni Elnora. Sa pamamagitan kasi ng pagsilip sa mga mata ng isang barang, ay makikita ng kauri nito kung ano ang mga nangyayari sa kapwa niya mambabarang. Nang matukoy na ni Mama Initay ang sitwasyong kinaroroonan ni Elnora, ay nagwika ito ng, "Di kalibre ang kalaban mong albularyo, Elnora. Mukhang nakahanap ka yata ng iyong katapat." O siya, huwag kang mag-alala. Ako na ang bahalang pumatay sa albularyong yan. Primo, bukas na tayo uuwi. Wika ni Mama Initay. Tumangulang naman noon si Primo upang maipakita ang kanyang pagsang-ayon. Dahil sa papalubog na ang araw, ay pinili nilang pumasok na sa pamamahay ni Elnora upang makapaghanda sa kanilang pananatili sa lugar na yon.
Habang nag-uusap si Mama Initay at si Elnora, ay gumagawa naman ng makakain si Primo. Ganon kasi ang palagi niyang trabaho sa tuwing abala ang kanyang ina. Kahit abala si Primo ay rinig na rinig pa rin ito ang usapan ng dalawa. Hinahayaan na lamang niya yon, gawa ng alam niyang naghahanda ang mga ito sa gagawin nilang parusa para sa albularyo. Matapos makapagluto ni Primo ay agad naman siyang tumungo sa kinaroroonan nila Mama Initay upang magmasid. Nay, makakaya niyo hubang mailigtas ang kapwa ninyong nadakip ng albularyo? Tanong ni Primo. Oo naman, Primo. Hindi tayo naging singyo kung hindi natin kayang tumulong sa ating kalahi. Napakadali lang nito, Primo, para sa isang singyo. Hayaan mong ipakita ko sa iyo ang pamamaraan upang ikaw ay mamulat. Alam kong pagdating ng oras mo ay magagamit mo din ang aral na ito. Manood ka ng mabuti, Primo, sa lahat ng gagawin ko. Sagot naman ni Mama Initay. Si Elnora naman noong mga oras na yon ay panay ang pag-inom ng kape gawa ng labis-labis na ang nararamdaman niyang puyat para sa kanyang sarili. Animoy kapag hindi siya nakainom ng kape sa gabi, ay magiging mahimbing ang kanyang tulog na siyang papabor sa albularyo. Unang ginawang hakbang ni Mama Initay ay ang painumin si Elnora ng langis na punong-puno ng tae ng mga insektong kanyang inaalagaan. Makakatulong ito kay Elnora sa pamamagitan ng paglinlang sa albularyo sa kinaroroonan ng kanyang wisyo. Makapagbibigay ito ng sapat na oras kay Mama Initay upang maihanda ang kanyang pangontra laban sa albularyo. Kapag nagawa na niya ang ritual sa kanyang insekto, ay makakapasok na siya sa wisyo ni Elnora upang mamukaan ang albularyo. Sa oras na makita ito ni Mama Initay, ay yun na ang kanilang magiging tagumpay sa labanan. Bukod sa maliligtas niya si Elnora, ay mapapatay niya din ang albularyo. Ang inilabas noon ni Mama Initay ay 3 salagubang na kakaiba ang anyo at kulay. Ang 2 salagubang ay magkokonekta sa kanya at kay Elnora, at ang isa naman ay ang magtatakas sa wisyo ni Elnora kapag muli itong nadakip ng albularyo. Pabor para kay Mama Initay ang ganoong sitwasyon, gawa ng walang kaide-ideya ang albularyo na merong katulong ang kanyang pinaparusahan. Elnora, makakaligtas ka. Magtiwala ka lang sa akin. Papatayin natin itong albularyo sa nakakatakot na pamamaraan ng pagkitil ng buhay ng tao. Wika ni Mama Initay. Kasabay ng pagwika nito ay ang paglagay nito sa bibig ng salagubang na magkokonekta sa kanilang wisyo. Nang makatulog na si Elnora, ay siya namang pagdilat ni Mama Initay na parabang lumipad ang wisyo nito. Ang isa namang salagubang na naiwan ay nananatiling naglalakad sa katawan ni Elnora. Si Primo naman noong mga oras na yon ay nananatiling nakabantay sa kanyang ina at sa kaibigan nito. Hawak-hawak niya ang kanilang gasera upang madali niyang masipat kung merong kakaibang nararamdaman ang isa sa mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas at biglang bumalik na ang wisyo ni Mama Initay. Nang magising si Elnora ay pansin ni Primo ang paghahabol nito ng hininga. Animoy napakalayo ng tinakbo nito upang marating lamang ang kanyang namamahingang katawan. Ang gumagapang na salagubang sa katawan ni Elnora ay biglang namatay ng sa hindi malamang dahilan. Ay, mga pasaway talaga ang mga albularyo.
Pwede naman niyang buhayin ang insekto ko pero nagawa niya pa rin itong patayin. Wika ni Mama Initay. Primo, painumin mo nga itong si Elnora ng langis na pinainom ko sa kanya kanina. Utos ni Mama Initay. Agad naman itong tinugon ni Primo nang marinig niya ang utos ng kanyang ina. Matapos ang lahat ng pangyayaring yon, ay pansin ni Primo ang pagngisi ni Mama Initay. Animoy meron itong ginawang nagpasaya na naman ng kanyang buong kaluluwa. Elnora, alam kong may alaga kang sigbin. Ibigay mo muna sa akin yan pansamantala upang malagyan ko ng bakod ang iyong kaluluwa. Ayokong malaman na mamamatay ka na lang bigla dahil labis ko itong ikalulungkot. Wika ni Mama Initay. Maraming salamat, Nitay. Napakabuti mo talaga sa amin. Napakaswerte ko at nakilala kita. Sagot naman ni Elnora. Malaki din ang naitulong mo sa akin, Elnora. Kaya huwag mo kong pasalamatan. Sagot naman dito ni Mama Initay. Matapos ang kanilang pag-uusap, pinili na ni Mama Initay na maghintay ng hating gabi. Si Elnora naman ay pinatulog na nila upang kahit papaano'y makapagpahinga. Si Primo naman, nananatiling gising at maiging nagmamasid sa ginagawa ng kanyang ina. Sa pagsapit ng 11:00, doon na isinagawa ni Mama Initay ang pagparusa sa albularyo. Napakasaya ni Mama Initay nitong mga oras na to na para bang merong nakakatuwang nangyari sa kanyang buhay. Alam ni Primong ang pagdurusa ng mga pinaparusahan ni Mama Initay ang labis na nagbibigay kasiyahan sa kanya. Habang kumukuha si Mama Initay ng kanyang mga ginintuang buhok, panay ang pakikipag-usap nito sa albularyo. Huwag kang mag-alala. Wala kang atraso sa akin. Kaya na may di gaanong masakit ang kamatayang ihahatol ko sa iyo. Marahil sa iba ay mabuti kang tao. Pero para sa aming mga mambabarang, isa kang masamang tao. Tandaan mo, hindi tawid dagat ang ating pagitan, albularyo. Wika ni Mama Initay habang idinadampi sa kanyang mga labi ang bertud ng demonyo. Matapos niyang gawin ang mga bagay na yon, ay doon na niya inumpisahang ipangibabaw ang mahika negra sa insektong taglay niya. Napakaraming inusal ni Mama Initay sa 3 insektong hawak-hawak nito na para bang papatay ito ng isang pamilya. Ayon kay Primo, na ang ganoong uri ng ritual ng barang ay nangangahulugang matinding pagdurusa para sa magiging biktima nito. Matapos niyang gawin ang kanyang ritual, ay lumabas sila ni Primo sa kanilang tahanan upang tawagin ang tikbalang. Ang tikbalang na tinawag ni Mama Initay ay para sa proteksyon ng kanyang insekto upang hindi ito mamatay sa kanilang paglalakbay patungo sa sistema ng albularyo. Habang kinakausap ni Mama Initay ang mga tikbalang, ay hindi maintindihan ni Primo ang kanyang nararamdaman. Animoy isa siyang batang musmos na tumitingin sa mga magagandang bagay na unang beses pa lamang niyang nakita. Labis pa ang pagkamangha ni Primo nang marinig niya ang tinig ng tikbalang. Aming Reyna, masaya kami at pinahintulutan mo kaming makapagsalita. Ano ang nais mong gawin namin sa iyong kinapupuotang tao? Wika ng isa sa mga tikbalang. Nais kong baldahin niyo ang kaluluwa ng albularyo habang dinadapuan ito ng sakit ng aking mga alagang insekto.
Baliin niyo lamang ang mga kamay at paa nito upang mas lalo pang maging kalunos-lunos ang kanyang karanasan bago siya mamaalam. Sagot ni Mama Initay. Kasabay ng pagbigay ng utos ni Mama Initay sa mga tikbalang ay ang pagpakawala nito ng mga insektong nasa kanyang mga kamay. Paglipad ng mga insekto ay siya ring pagsunod ng mga tikbalang dito. Ilang minuto lang ang lumipas nang tuluyan ng maglaho ang mga nilalang sa paningin ni Primo. Nay, akala ko ba hindi nakakapagsalita ang mga tikbalang sa ating lengguwahe? Tanong ni Primo sa kanyang ina. Hindi nga. Pero dahil sa kagustuhan ko ito, kaya natuto silang magsalita ng ating lengguwahe. Mas matatalino sa atin ang di hamak ang mga tikbalang, Primo. Kahit ikaw, kapag nasa ilalim na sila ng iyong pangangalaga, ay kaya mo itong pagsalitain ng kahit na anong lengguwaheng nais mo. Dahil sa merong koneksyon ang iyong isipan at ng iyong mga alaga, hindi ito mahirap gawin para sa kanila. Maging ang gabay ng bertud na hawak ko, Primo, ay nakikipag-usap din sa akin ng hindi mo nalalaman. Malayo-layo pa ang iyong tatahaking daan upang maging karapat-dapat na magmana sa iniwang aral ng iyong lolo. Sagot naman ni Mama Initay. Matapos nilang makapag-usap ay bumalik na sila sa tahanan ni Elnora. Pagdating nila sa loob nito ay nadatnan niya si Elnorang tulog mantika. Habang namamahinga si Mama Initay, ay patuloy ang pagramdam nito sa nagaganap na pagsalakay ng mga insektong kanyang pinalipad. Ramdam ni Mama Initay ang pagpasok nito sa katawan ng albularyo na siyang nagbibigay sa kanya ng kakaibang asal. Animoy tumatawa-tawa ito ng panakanaka at sinasabayan pa ng pagngisi. Di nagawang matulog ni Mama Initay sa loob ng gabing yon, gawa ng itinuon niya ang kanyang wisyo sa pagpuksa ng sistema ng albularyo. Nang maisakatuparan na niya ang kanyang plano, doon na niya nagawang magpahinga. Kinaumagahan, pansin ni Mama Initay ang pagbalik ng lakas ni Elnora. Dahil sa wala silang tulog ni Primo, si Elnora na muna ang gumawa ng kanilang makakain. Tiwala din naman si Mama Initay kay Elnora dahil sa parang kapatid na ang turing niya dito. Habang sila ay nagkakape, hindi maiwasan ni Elnora ang tanungin si Mama Initay sa ginawa niya sa albularyo. Doon din nagkwento si Elnora kung paano niya naging katunggali ang albularyo na yon. Ayon kay Elnora, na meron siyang pinaparusahang tao noon, gawa ng nabayaran siya upang kitilan ito ng buhay. Naging handa naman si Elnora kung sakaling merong albularyo ang makikisawsaw sa pagbibigay sakit niya sa taong yon. Sa paglipas ng araw, naging matagumpay ang mga barang na pinalipad niya. Pero nagbago ang lahat ng yon nang dumating ang albularyong kasalukuyang pinaparusahan ni Mama Initay. Nang maubos nito ang mga barang na itinanim niya sa kanyang biktima, ay doon na siya natunto ng albularyo. Sa unang araw na nadakip si Elnora ng albularyo, ay halos maging katapusan na ito ng kanyang buhay. Hindi kasi makatao ang pagpapahirap noon kay Elnora nang madakip siya nito. Nang papatayin na siya ng albularyo, ay biglang nakaramdam si Elnora ng isang kagat sa kanyang leeg. Dahil sa kagat na yon ay napabalik niya ng puwersahan ang kanyang wisyo. Pagtingin ni Elnora sa kanyang uluhan,
Doon niya nakita ang sigbi na kanyang alaga. Habang kumakain ito ng uling ay patuloy ang paglaway nito sa kanya. Labis ang pasalamat ni Elnora sa kanyang alaga dahil kung hindi siya nito nakagat ay maaaring pinaglalamayan na siya noong mga oras na yon. Matapos malaman ni Elnora na merong albularyo ang humuhuli sa kanya, ay pinili niyang hindi matulog ng ilang linggo. Panay lang siya kape sa umaga upang maiwasang dalawi ng antok. Dahil sa sobrang antok ni Elnora, ay halos mabaliw na ito. Gawa ng napakarami ng kakaibang bagay ang kanyang nasisilayan. Animoy hindi na normal ang kanyang paningin noong mga oras na yon. Bago dumating sila Mamay Nitay ay ninais na din pala ni Elnorang sumuko at wakasan na ang kanyang buhay sa pamamagitan ng pagpatay sa kanya ng albularyo. Nagkataon namang bago sumapit ang gabi ay dumating sila Mamay Nitay at si Primo. Nang makita niya si Mamay Nitay, doon bumalik ang pag-asa ni Elnora na mabuhay pang muli. Matapos nitong makapagkwento, ay tinawanan lamang siya ni Mamay Nitay. Di lubos sukat akalain ni Elnora na sa hinaba-haba ng kanyang kwento ay naging katatawanan lamang ito para sa isang dalubhasang singiw. Pasalamat ka, Elnora, at may awa sa'yo ang sigbi na alaga mo. Dahil kung hindi, baka inuuod ka na naming nadatnan dito. Tuwang-tuwang wika ni Mamay Nitay. Pero Elnora, kahit papaano ay masaya pa rin naman ako at nagawa mong makaligtas sa mga kamay ng albularyo. Huwag kang mag-alala. Isang araw na lamang ang itatagal ng albularyong yon dito sa ating mundo. Seryosong wika ni Mamay Nitay. Nang marinig ito ni Elnora ay labis-labis ang tuwa nito na hinahaluan ng pag-iyak. Di man niya masabi ang kanyang labis na pagpapasalamat kay Mamay Nitay, pero sapat na ang naging reaksyon ng kanyang muka upang masiyahan ang ina ni Primo. Sa pagtatapos ng kanilang pagkain, ay ang pag-alis na ni Mamay Nitay at ni Primo sa pamamahay ni Elnora. Nagbilin din si Mamay Nitay kay Elnora na dalhin niya ang kanyang alagang sigbin sa kanilang bahay pagsapit ng gabi. Matapos makapaghabilin nila Mamay Nitay ng mga importanteng mensahe kay Elnora, ay tuluyan na nga nilang nilisan ang bahay nito. Paglipas ng isang araw, nabalitaan na lamang nila Primo ang pagkamatay ng isang albularyo sa kabilang barangay. Inuuod na ang katawan nito nang matagpuan ito ng kanyang mga kapitbahay. Agad kasing umalingasaw ang amoy ng albularyo kahit isang gabi pa lamang ang lumipas bago ito namatay. Sa pagsapit ng gabi ng mismong araw na yon, ay ang pagbalik ng mga tikbalang at insekto na alaga ni Mamay Nitay. Okay, isunod kagad natin yung finale. Salamat.